What's up mga tropang pochi? Dito tayo ngayon sa barangay Bugtong Bunaw dito sa bayan ng mga Tarong, Pangasinan. So, update lang po tayo sa sa lagay ng panahon. Ayan oh. Tuloy-tuloy pa yung ulan. So, ito yung naging epekto niya. Ayan. Shoutout sa mga taga Bugtong Bunaw. Ayan. So, lumakas yung ragasan ng tubig, tsaka lumalim. Ito yung maliit na dam sa yung tubig nagagaling sa bundok. Ay, mga tropa natin dito sa Bugtong Bunaw. Halos umapaw na yung ilog nila dito. Ayun na sa daan oh. Ayan. Pumapasok na sa daan. Yung mga taga Bugtong Bunaw, ingat-ingat lang po tayo. May mga lugar na daw na baha dito sa barangay nila. Lalo na dun sa parting mababa, binaha na. Punta natin yung sa may Bugtong Sentro tsaka Bugtong Nyog, kung ano yung sitwasyon doon sa daanan nila, kung pwede pang, kung visible pa madaanan o hindi na visible. Kasi may mga parte tayong area na hindi na kayang daanan. Puntahan lang natin. Tara guys. Itong daan siya, ito yung gilid ng ilog. Mga tropa natin, ito may mga maliit na tulay oh. Dito umapaw na siya oh. Apaw na yung ilog papunta doon oh. Ito parte ng barangay Bugtong Bunaw. Time check tayo guys, time check. Mga alas 7 to 7:30 to ng umaga, July 29. Ayan o, kunti na lang, aapaw na siya o. Kita nyo guys, yung daan tabi ng ilog. Buti na lang mayroon siyang yung pinaka dike dito sa
Ito yung tulay na nagdudugtong dun sa ilog na sinasabi ko kanina. So ito na yung pinaka highway nila dito sa Bugtong Sentro. Ito yung National Road. Ito yung tulay, oh. National Road ng Bugtong. Dito na naman tayo sa ano, tulay ng Bugtong Nyug. Ayan na. Talagang malalim na siya mga tropang Poji. Yung sa gilid, sa left side gilid ng highway, meron ng umapaw na tubig. Ayan, papunta doon. Ayan. Pero sa may parting ano daw, papuntang Pampano, Bugtong Nyug Pampano Road, yan, bahana. So kunti na lang. Meron pa rin mga dumadaan, yung mga matataas yung mga sasakyan, pwede pa yung daanan. Hinahanap lang nila yung mga parting ano, mababaw. Adit tayo dun sa ano guys, nadaanan ko kanina yung ano, yung palayan nila dito sa Talugtog Bugtong Nyug. Dagat na siya, so marami ng pananim yung nasira. Tingnan natin guys. Ito na po. Ito na po yung ano, mga palayan. Mga bagong tanim lang yung mga ano rito, yung mga palay. So lubog na siya sa baha. Dito to sa may Bugtong Nyug Talugtog. Ayan. Dito sa right side, papuntang bayan. Ito yung National Road. Dito naman sa left side, papuntang Kamiling Tarlac. Ayan po. Lubog na po sa baha yung mga palayan nila. So marami at malaki na yung napinsala sa mga pananim. Ayan. Dahil sa bagyo at habagat to dito. Yung mga katulad nating ano dyan, yung mga magsasaka, kapit lang po tayo, mga tropang magbubukid. Maalpasan natin to. Yan, makakabawi din. Kunting dasal lang. Punta naman tayo sa ano, sa Barangay Olo, parte ng mga Tarapared. Yan. Ayan guys, nandito tayo sa ano, sa maliit na dam dito sa Barangay Olo, Kakampusan. Ayan. Ito yung dulot ng habagat. Ayan. So tumaas yung level ng tubig dito sa dam. Ito guys, oh. Lakas ng ragasan ng tubig.
Sa mga kababayan natin na apektado ng dulot ng habagat, yung mga nasa mabababang lugar, ingat-ingat lang po tayo. Huwag tayo lulusog sa baha kung alam natin malalim. Magka ano pa tayo, disgrasya. So, kapit lang po tayo mga tropang kotse. Magdasal lang po tayo na sana tumila na yung ulan para bumaba na po yung tubig. Update ko na lang po kayo mga tropang kotse sa susunod nating mga vlog. Check nyo na lang yung mga videos natin. Kung bago ka lang sa aking channel, mag-subscribe ka na. Huwag mo lang kalimutan pindutin yung notification bell button para lagi kang updated sa mga videos na ina-upload ko twice a week. Ayan. Ingat-ingat, God bless sa lahat. Ayan.